Good morning mga ka-BSS! Andito po ako ngayon sa aming tindahan sa 7 Star. Panibagong vlog na naman po ang inyong matutunghayan ngayong araw na ito. Ipapakita po namin sa inyo ang aming bagong business dito sa aming tindahan. Halina, samahan niyo po ako at panunuorin natin ang demo kung paano gawin at kung ano itong panibago naming business. Ang atin pong unit, ang pangalan niya ay Coop. Tama ba ang basa ko niyan? Coop Laminating Machine. Sunod po, precaution po ha. Ito po kasing part na to ay umiinit. Meron naman po siyang sign. Ayan po. And then, ito naman pong wire. Sasak po natin siya. I-plug po natin siya. Ayan. Sunod naman po, turn power on. Mga 3 minutes po at antayin natin. Tapos, antayin po natin mag-green yung ilaw na to. Pag nag-green na po siya, ibig sabihin niyan pwede na tayo maglagay ng ilalaminate nating picture o kaya ID. After 3 minutes po, antayin po natin siya mag-light. I-print na po natin yung picture. Okay. Sunod po, balik. Ayan. Pwede na. Uy, sakto lang. Ayan na po. Laminated na po siya. For safety precaution po, off na po natin dito. Antayin po natin siya na settle down ang temperature. Ano ba yan? Tabat na. Ngayon po, ang gagawin na po natin ay trim yung ID. Ayan. Laminate na po natin siya. Oops. Mintis na kaunti. Ganun po talaga sa simula. Ayan. Ayusin na natin. Dito pala sa dulo. Meron pala dito ang guide para mas maganda ang pagtitrim. Mas para suwabe. Oops. Tika muna. Hindi na perfect. Oops. Siguro naman po nakita niyo na po yung aking pag-demo kanina. Nag-laminate po tayo ng picture kasi yung pang-demo natin, and then nag-trim din po tayo. Ngayon po nakita na po natin na siya naman po ay functioning well. Lahat naman po ng kanya mga dapat magawa ay nagawa naman ng machine ito. And then po, yung aming po mga suki, baka naman po meron dyan ng mga suki kami. Gusto rin po magpalaminate sa amin, available na po dito sa aming tindahan ang ID lamination, document lamination para po ito sa inyo. At huwag pong kaligtaan mag-subscribe sa aming channel Buhay Sari-Sari BSS TV. Abangan nyo naman ulit ang aming sunod na mga topic. Dagdag pangkabuhayan. Bye bye. Ano na naman yan, honey, in order mo sa Lazada? What's that? Pangkabuhayan. Pangkabuhayan. Pangkabuhayan natin to. Showcase. What kind of pangkabuhayan? Ako na magunting.
siya magkunting. sa in. Tumo ko kay Dio, taka masyad. Sige na. Paper cutter. Ano man naman na, buksan mo na. Ikaw man ako kanisep. Premyo sa muya. Yeah. Libre pala ni. Sige. Oh, machine na ni. This. Kompleto. What is that? Ano laog? Cutter board. Ay, brikat na. Ano to? Guide. Ayun. Oh, iyo yan ang papel. Laminated. Ay, plastic. Ayun. Ano yung cutter board? Ano yung papel? Okay. Paper yan? Saan din biglaag? Ang lupa. Saan yun? Ay, aray ko. Igwain yung purpose. Kaya hindi ko lang kusain. Nakalak. Nakalak po ba? Kumaputol. Iyo. Yan nga. Robot. Ay, Diyos ko. Iyo. Ano yung badin? Pag nilaw mo dyan, ang murok mo dyan, nak. Putol yan, nak. Hindi ka dyan mag-ano, nak. Ay, dahil inis, pang... Ano yung mataron? Yan, oh. Mataron ini? Hindi, mataram yan. Ano ba kakait ako lang? Pamputol yan, oh. Okay, safe na. Okay. Kasi mo naman yan, iharalag. Ay, saan tama na naman. Sige na. Na-video man eh. Yan. Dahil. Yo. Yung body. Yun na nga ni, oh. Saan ko nilaw? Sa dahil eh. Saan dato ilalaag? Ano na nga nito? Ay, sige naman na. Ay, magkabas ka lang mag-ain eh. Iyo. Ano yan? Tapos may roller sila. Oh. Pang ano madaan yan? Sampog siguro yan. Yan ba? Tapos, si video mo. Check mo video mo. Dahil. Yan. Off. Ano yan? Di pang laminate. O, yun na. Caution. Okay na. Okay na. Buhay sari-sari. Like, share, comment, subscribe. Action. Good morning mga ka-BSS! Buhay Sari-Sari, BSS TV. Ay, good morning ako.
Oh, sabi ko na. Oh, sige, diretso. Tangka ka mo. Take two, take two. Good morning mga ka-BSS! Buhay Sari-Sari, BSS TV! Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Hindi ko nag-roll yan. Nag-roll. Continuous lang. Mainit na lang ako. Okay. Good morning mga ka-BSS! Buhay Sari-Sari, BSS TV! Kumusta po kayo ngayong araw na ito? Panibagong vlog, panibagong lugar. Ang matutunghayan nyo ngayong araw na ito. At ang lugar. Sabi mo, tindahan ang duduman na. Tingnan ka, panibagong lugar. Otro. Ang panibagong vlog, panibagong topic, panibagong pangkabuhayan. Otro. Ako pa na matapik. Good! Duman lang kasi mo sa intro, tapos ako man duman sa ako mga demo. O, sige. Ulit. Good! Good morning mga ka-BSS! Buhay Sari-Sari, BSS TV. Umayos ka daw. Dali na. May mabakal. Hindi ko daw, may mabakal. Hindi ko lang una. Continuous, nag-continue.